Natay saging diri. Ano yun? Try na to ni. Kaano sa langgam. Tamis ni. Orange pulp. Lamig ka ni mga kalakbay. Orange yung sulod. Nahinog na mga itong saging ko. Hinog sa puno. Itong itry na itong tinanom na saging ba. Tamis. Maning kinabuhi sa farmers mga kalakbay. Kaan sa langgam. No? Natay langgam dito alaga sa bukid. Gusto mo natin eh. Hop. Miss.